So ito po ang PC Center at ako po si July, ang hubad pa rin yung technician. So ang topic po natin ngayon ay hybrid solar and wind turbine. So supposed to be this video po ay dapat ay solar versus wind. Pero pinagsama ko na po sila at hindi ko na pahahabain kagaya ng iba na pinaglalaban muna si solar at saka si wind and then saka i-combine. So gaya po ng ating nakasanayan, ang ating pong video ay hindi sa pagkita ng YouTube kundi sa pagtuturo po. So simulan na po natin. So solar and wind turbine. Hybrid. So, nung bago-bago pa lang po tayo gumagawa ng video, naglagay po ako ng hybrid doon, pero yung hybrid po noon is yung DU. So, yun po yung parang tinatawag na guerrilla grid tie, pero naka ATS lang siya. So, ito naman po, this time, ito po yung solar and wind na pinagsama combined. So, simulan po natin kay solar. So, ano nga pala nga po, nag-level up na po tayo ngayon kasi ang ating pong marker ngayon ay tatlo na. Tatlong kulay na. So, ito pa rin po yung PV natin. Ito po yung standard. Hindi ko na po ituturo sa inyo yung mga value kasi alam nyo na naman, naturuan ko na po kayo. So, earth ground. Kaya pa rin po ng standard nating setup. And then, ito po ay disconnect breaker. Then yung sumunod po ay SPD. So nakakabit din po siya sa EG, earth ground. Ito po ay breaker. This one, breaker po yan. And then papasok po siya sa MPPT controller. Yan po yung symbol ng MPPT controller o ng controller ng AC to DC o DC to DC. And then papasok po siya sa battery. Yan, ganun po yun. Pero dadaan po siya muna ulit ng breaker. And then dadaan po siya ulit ng battery. Sige, putol muna po yan. Pupunta na po siya sa battery. So, one line lang po ulit tayo. Ito ay ground. Ito ay positive. And then, punta po siya doon. So, yan po ang setup ng ating solar. Kasi sanay na naman po kayo dyan at marami na tayong nagawang ganyan. Kung kayo po ay nanonood sa atin, malimit. At kung kayo naman po ibaguhan si channel natin, ay i-review nyo po muna yung mga solar video natin at marami po kayong matutunan at marami kayong mapupulot at bahala na po kayong mag-comment. And then, on the other side naman po is itong si wind turbine. So, ang aking pong drawing ay pagpasensyahan nyo na talaga at hindi po ako, ito po ang mababa akong grades ng engineering sa drawing. So, one wire lang po ulit tayo. So, ito po ay nakakonek ulit sa earth ground. Sa pamamagitan ng poste niya o ng pole niya, nakakonek po sa earth ground. And then, papasok din po siya sa sarili niyang breaker. And then, SPD. SPD breaker. And then, papasok po sa kanyang charge controller. Ito ay CC. Ito pong kabila ay CC rin. So, papasok din po ulit sa kanyang
breaker, and then sa speed, sa speedy ulit. Yan. Ay, hindi na pala kasama yan. Masyado ho namang high tech ang ating ano. So papasok po rin sa battery. So ang battery po niyan ay pupunta dito. Yan. Pero somewhere along the way, puputulin po natin ito. Puputulin natin ang connection nito. So putol po ito. Yan po ang dapat connection niya. Kung wala itong si solar, diretso lang po siya doon. So pag wala naman po si breaker, si wind turbine, diretso rin lang po siya doon. So ngayon po ipuputol tayo. So itutuloy po na ito po ay itutuloy po natin dito. So doon po tayo natapos sa breaker and then breaker. Ay mali pala. Yun ang kulay blue, yun ang ating wind turbine. Yan. Ang kulay ano naman, ang kulay black is ang ating solar. So ito ay solar. And then ito ay wind turbine. So ito po ang continuity ng ating pinutol. So ito na po 'yon. Yan. Ito ay parehong breaker. Disconnect breaker po ito at saka yung protection breaker. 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 So, kagaya po ng one wire natin, meron po tayong isang kulay. Ito po yung ground ng dalawa. So, ground ng solar. Yun po yung zero o yung negative ha. Wind turbine. Para hindi lang po kayo malito sa mga baguha na hindi pa po sanay sa ating schematic. So, yun. Ang puti pala ng kilikili ko. So, yan po. Yung dalawang wire ay papasok sa battery. Yan po ang target nila. Makapasok sa baterya. So, andahan ko lang. Ha? Salamat nga po ulit sa nag-donate ng bond paper natin at ng ating marker. May note po siya na ang ating po daw gamitin na ay yung maliit pine. Huwag na po daw yung malapad ang dulo para mabasa po daw agad. So ito, ito po ang problema natin sa hybrid natin. So kung ito pong inyong system ay kailangan parehong 12 volts. Kung 12 volts yun, 12 volts din po ito. Hindi po po pwedeng ito ay 24 volts, ito ay 24 volts, o 24 volts, ito ay 12 volts. So kailangan po ay pareho siyang, example po natin, gagawin nating 12 volt system. So pag po 24 ang kinuha nyo, 24 din po. So 24 din po dapat ang system natin. Pareho po yan, even po dapat. Hindi lang, isang problema po natin is ito. Si ito pong si pangalan nito, si PV o si solar panel ay meron po siyang, sabihin natin ito po ay 60 cells, so meron siyang BMP na BMP 18 volts. So pupunta po si charge controller, magiging 14.1 volts ang kanyang voltahe. And then sa other side naman po, ganon din po ito. So, sa mga nalilito lang po ay 14.1. Paglampas na po ng charge controller, ito po ay magiging 14.1 volts. 14.1. Halito pala itong tatlo. 14.1 volts BDC. So, ibig sabihin, volts DC at saka volts DC. Yan po ibig sabihin ng BDC. So, yan po. So pareho po sila ng voltahe na ang, kasi ang 14.1 po ay ang nominal niya ay ito po ang nominal charging ng ito po pala ang charging voltage ng 12 volts nominal. 12 volts battery.
So ito pong 12 volts na ito at saka yung nominal na sabihin ko, ituturo ko din po sa inyo kasi babalik po tayo sa ating solar issue, sa ating solar episode. Maglalagay po ako ng solar panel 101 kasi marami po palang nalilito sa inyo doon. Putulin ko muna po ito. At marami po palang nalilito sa inyo doon doon sa ginawa kong 1.1 kVA na upgradable. Hindi po nila naiintindihan yung 60 cells at saka 72 cells. So pag ito po ay maaga akong natapos, gagawa po ako ng kung bakit merong 60 cells at saka 72 cells na solar panel. Yun mismong quad rectangle na nakikita nyo at ilalagay nyo sa bubungan. Meron po 60 cell at saka 72 cells na standard yun. Then, to continue, ito po yung dalawa nating panel. Yung output na dalawang wire na galing sa breaker ng dalawa, sa disconnect disconnect breaker galing sa charge controller ng individual na PV at saka ng ating wind turbine. So bago po pumasok sila dyan, so dalawang wire po yan, pwede pong pagsamahin yan. So gagawa po tayo ng positive bus bar. Ito po ay positive bus bar. So wag po kayo maglala, hindi po puputok yan kasi yan po ay pareho ng voltahe. So meron din po tayong gagawing negative bus bar. Negative o yung zero, negative bus bar. Ito po pala ang concept na ito ay pwede rin nyo rin gamitin sa dalawang charge controller na kung halimbawa nag-upgrade kayo tapos meron kayong 12 volts tapos ang hihinayang 12 volts na charge controller at saka nanghihinayang po kayong palitan yon at hindi po kayo nag 24 volts o kaya hindi kayo nag-expansion, ginamit nyo pong dalawa. Ganon din po ang system nito. Pwede nyo po siyang pagsamahin. So ganito lang po nagsasama nito. Ilalagay nyo po sa positive bus bar yung positive output ng wind turbine and yung pong positive output ng solar ay papasok din po sa positive bus bar natin and then yung negative po ng dalawa ay papasok din sa negative bus bar. So ganyan din po lang yan and then ang output po niya ng positive ay yung pupunta doon at itong isang ito naman ay yung pupunta dito. So ang tandaan nyo lang po, ang pagkakaiba lang po nito is yung isa ay kinetic, yung isa ay nuclear energy. So ang ginagamit po nito ay solar, ang ginagamit po nito ay kinetic. Kinetic to mechanical and ito po ay nuclear to ano ba ang ano? Basta yun, galing po sa nuclear energy and then i-convert niya sa electrical. Nuclear to electrical, ito naman po ay kinetic to mechanical to electrical. So yun po, ganyan lang po kasimple yan. At ang isang maganda po rito, ang solar panel po ay buhay lang within 5 hours. Yung pong pinaka-maximum niya. So, unlike po ng wind turbine, siya po ay po pwede ng 24 hours. Basta ma-meet niya lang yung 5 mph niya o yung kanyang speed na magpo-produce ng kuryente. So, ang hybrid po, ang role po ng hybrid ay yung pagsasamahin ng solar at saka ang wind. Tapos ang role naman po ng wind is yung bulk charger. Yung sinasabi kong malakihan. Bulk charger. At pag na-reach niya na po yung 95%, automatic po ay magi-stop siya. Stop auto, stop. Or
Kung meron po tayong resistive load, kagaya nung ipinakita ko doon sa isa nating video, doon po siya pupunta sa resistive load ninyo para hindi naman po masayang yung ipoproduce niyang kuryente kung may hangin. At ang ating pong wind turbine ay, kung ako po ang tatanungin nyo at maganda ang hangin sa inyo, ay prepare po yung wind turbine. Pero tandaan nyo po na pag mainit, kalimitan walang hangin. At pag po naulan, kalimitan po naman malakas ang hangin. So yun po ang ginawa ng concept ng iba, na pinaglaban muna si wind at saka si solar, and then saka po nila pinag-combine sa susunod pang video. So ang ating po, hindi na po natin i-discuss yun, at sasabihin ko na lang po sa inyo na ganun yun. So tandaan nyo po, ito pong ating mga alternative source of energy ay nakabase lagi sa panahon. Ang solar po ay nakabase sa init ng araw, at ang ating namang wind turbine ay nakabase sa lakas ng hangin. So yung pong dalawang yun ay lagi nagbibigayan. Pag po mainit, halos walang hangin. Pag naman po maulan, walang araw pero malakas si hangin. So ito pong dalawang ito ay perfect combination po para pong kape at saka ano ito, kape at gatas o kape o coffee mate. Yun po yan. At ang isang maganda po rito, isa, yung inyong battery ay laging mapapacharge kasi ang ating pong wind turbine ay laging active po yan, maumaga, magabi. Ang problema lang po sa kanya, actually hindi po problema yan. Ang problema, ang isa lang pong ano sa kanya is kailangan meron siya resistive load, at kasi pag na-over naman po siya. Yung iba naman po nag-iisip na papaano naman kung may bagyo. Kung may bagyo po ay meron pong itong auto brake. Auto brake. So pag ang hangin po ay lumampas ng 30 mph mile per hour. Ayun, mile per hour. MPH pala. Mile per hour, automatic po ito ay nag short. Short po yung kanyang electromagnet. Electromagnet. So yung pong pagpinipihit nung pagpinihit nyo po, example po is pagpinihit nyo yung LC ng electric pan, ay umiikot po siya. Pero ang wind turbine po ay meron siyang safety na automatic braking, automatic brake, na pag nakasense po siya ng malakas po yung hangin at nag-exceed ng 30 mph, pinoprotektahan nyo po yung kanyang windings, at automatic po siya ay pinag-short niya po yung kanyang electromagnet. So may certain speed, nakagaya po ng 30 mph, ay mag-auto brake siya. So kung may bagyo po ay iikot lang po siya, napakaganit, pero hindi siya magpo-produce ng kuryente para masira itong inyong wind turbine o kaya para naman mag-overload ang inyong sinacharge. So pag umaba po ulit ang hangin, within 30 seconds to 1 minute, titrigger na po ulit yan, and then mag-charge na po siya sa ating battery kung hindi pa po 95%. Pero pag 95% na po, automatic tigil po siya o pupunta doon sa ating resistive load. At ganoon naman po din sa ating solar. Ang solar naman po natin ay siya po ang nagre-regulate ng ating charging, at meron po siyang boost, float, MPPT stage. Yun po ang isa kagandahan doon, kasi hanggang 95 lang po si wind turbine, at siya naman ang tagapuno. So kiliti-kiliti po ito. And then pag bumaba ulit, papalo po ulit ito ng bultuhan, ibabato po ulit dito, at ito naman po si tagapuno. So ganun lang po yan. Maganda pong pagsamahin ang wind at saka ang solar. Unlike po ng generator, unang-una pollution, kasi may usok, carbon monoxide, ano pa bang po pwedeng isama sa solar o gawing hybrid. Hydro po naman mahirap, kasi kailangan bumili ka ng lupa na merong ilog, o kaya bumili ka ng lupa na merong poles para makapagkabit ka. O kaya kung talagang gusto mo makapag-produce ng alternative energy, buksan mo yung gripo mo, paikutin mo yung iyong hydro. So useless po ang pagtitipid ninyo.
So, ang isa lang pong tandaan nyo lagi is, kahit po anong alternative energy ang inyong gawin, ang tandaan nyo po ay ang gastos ay nasa unahan. And then, yung efficiency niya, and then yung savings nyo ay later on pa po yung para masambot ninyo. So, ganyan po yan. So, mamadaliin po natin ito at hindi na natin masyadong i-explain kasi gusto ko pong i-explain yung 60 at saka 72 cells pagkakaiba. Kasi meron po nagtanong na ganyan-ganyan, ganyan-ganyan. Akala ko po naman ay naituro ko na sa inyo ng maayos at naintindihan nyo na. Kasi po yung 60 at saka 72 ay napakadali lang po ang explanation noon. Marami pa rin pong nalilito sa inyo. So, yun po again. Recap lang ho natin. So, dadaan po siya sa mga standard na connection. Pagdating lang dito, paglampas lang sa breaker ng... ulitin ko lang po para hindi po kayo maguluhan. Aray ko. Inawan ko lang, lakihan ko. So, yung black po ulit ay si... Ito na po si... MPPT. Charge controller. At ito po naman si wind turbine charge controller. So labas galing sa ito ay breaker, then labas, and then breaker. Then, yung kanyang negative. And then, yung negative din ito. So, yung dalawang negative ay pupunta sa negative bus bar. Negative bus bar. Para pagsamahin po yung dalawang kuryente, huwag po kayo mag-alala at hindi po sasabog yan. At yung dalawa namang positive, dito na po kukuha, ay papasok sa ating positive bus bar o doon sa red wire. And then, ito po yung ating battery. Kukuha lang po doon, papasok dito, kukuha doon, papasok doon. Yan, ganyan lang po yan. Simpleng-simple po. So, yung inverter nyo po, ganun pa rin po ang setup. Wala pong problema sa inverter. Hindi po mag-iiba ang setup ng inverter natin. Ganun pa rin po ang inverter natin. Inverter. Tapos breaker, and then speedy, then load. Yan, ganyan lang po yan. Load, breaker, speedy. Ito po ay AC speedy, AC breaker. Ito po ay DC breaker, DC breaker. So, yan lang po yan. So, ang pagsasama po ng wind turbine at saka ng solar panel o solar system ay maganda pong idea at ito po ay talagang sabihin na nating 95% na efficient. Kasi tandaan nyo po, ang free energy ay based lagi sa panahon. So, sa tag-araw, pakikinabangan nyo ang inyong tag-araw solar. Sa tag-ulan, ang pakikinabangan nyo naman po ay si wind turbine. At ang isang maganda pa po rito ay pag uminit tapos nagkaroon din ng hangin na konti,
sabay po sila magpo-produce, wala pong problema dyan. Wind turbine ay tag-ulan, pakikinabangan. Nasa tag-ulan ang ating pong wind turbine, ang si solar po natin ay kakapiraso po ang may po-produce niya. Pero po sa tag-init, hahataw po yan at si wind turbine naman po ang hihina. So, dalawang season po tayo. So, pag pinagsama niyo po yung dalawang yan, eh napakaganda po. Kasi hindi pag tag-ulan, hindi ka masyado magtitipid. Pag tag-init, hindi ka rin magtitipid kasi walang turbine. So, pareho lang po sila ng value kahit na po ang ating ating solar ay 5 hours lang po yung nare-reach niya ang kanyang maximum potential na power. At gano'n naman po sa ating wind turbine, pag naman po maaraw, mahina po yung hangin, hindi rin po niya marireach yung kanyang full potential na power. At pag tag-ulan naman po at malimit ang hangin, mapapakinabangan nyo po sila. So, ganyan lang po ang paggawa ng hybrid ng wind at saka ng solar. Hindi po ito komplikado. Napakasimple po nito. Basta tandaan nyo lang kung 12 volts, 12 volt system po. Pag 24 volts, 24 volt system. At pag kayo po ay bumili ng, ang isang down po lang pula ng po pala ng wind turbine ay, pag bumili ka ng 12 volts, ay 12 volts lang talaga siya. Hindi mo po siya po pwedeng i-upgrade. Not unless, saka ko na po ituturo sa inyo. So, pag 12 volts, 12 volts ka lang po. Pag 24 volts, 24 volts ka lang po. So, hindi po pwedeng ito ay 12 volts, ito ay po, hindi po pwedeng 24 volts. Kailangan po even lagi sila. 12 volt system is a 12 volt system. Kung ito ay 12 volts, so 12 volts pareho kayo. So, kung ito po ay 24, so magto 24 volts po kayo pareho. So, ganun lang po yan. Huwag nyo na pong pahirapin at simpleng-simple po yan kahit bata maintindihan. So, maraming salamat po ulit. At ako po yung nagpapasalamat ulit sa ating mga sponsor. Ang susunod na project po pala natin ang ngayon, sa susunod na project natin ngayon at kinukompleto lang yung materials na galing sa ating crowdfunding ay yung ating pong grounding system na may protection. So, yun po. So, ito po ulit ang PC Center at ako po ulit si July, ang hubad pa rin ninyong technician.